guys, welcome to my vlog. Dito po tayo ngayon sa St. Vincent, Bayambang. So yun yung status guys, status ngayon. What? Yung status guys, status ngayon. St. Vincent, Bayambang. Ayan guys, oh. Nice to be back again. So guys, may kasama po natin si Kuya Dance Vlog and then si yun totally hindi ko pa alam yung name sa vlog page na guys, no? So gamit natin ngayon guys si MTO3. Ayan, so MTO3 and then si Kuya Dance. Ayan guys, okay, hello, sorry guys. Ayan, right. So, yung prayer park. Sticker daw. Ay, sticker daw. Okay, sige, bibigyan po natin sticker ng isang ano natin guys. Kasama na lang natin sa vlog. Yan. Anong pangalan po sir? JR po. Ayan, so shoutout kay Sir GR. Yan. Welcome. Thank you. Ayan, maraming salamat po. Ang cellphone po na ginamit ko eh. Kaya nga. Salamat sir. Dahil siya, naubusan ako. And guys, so bali, pupunta tayo ngayon sa prayer park. St. Vincent Prayer. Okay, so tali ngayon lang po ako nakapunta ngayon dito guys. Mga moto. Pasok tayo guys sa loob. Sunod na po si Kuya Dance siya si so sir, nandito ka na lang po kayo. Hindi kasi siya Katoliko sir. So dito tayo ngayon sa harap ng simbahan upang magdasal. And guys, tapos na po tayong mag-prayer sa loob. Marami pa rin mga pupunta dito sa loob guys. So dito po, ayan, baka may gusto po yung shout out. Ano po yung shout out? Ayan, yung mga supporters natin na Picture daw. Picture daw. picture. Ganito rin guys. Bayambang. Okay, magpapipicture daw sila guys. Ano kami, nag-motovlog kami pero Sige. So wait, bibigyan natin sila ng sticker. Nagbuso kami sticker eh. Pwede vlog. So yung pa-picture. Sa Facebook Facebook. Sa YouTube, konti pa lang. Pero nagubusan ng sticker. Oh my God! Okay, wait lang. Meron pa ito eh. Okay, so magpapicture daw sila guys. Ayan o. Kapalo po ah. Sige. Kapalo. Ayan guys, so may mga mga iba tayong mga followers na dyan sa likod. So shout out po. Ayan. Sila meron eh. Totally wala na ako sticker oh. O tatatlo na lang. Follow na lang po, Motodance. Yung mga hindi po nabigyan, saka sa susunod ulit, balik kami no. So search na lang po Motodance. Kung hindi nyo mahanap yung dance moto kasi binalik na po yung link ko sa Facebook. Ano? Ayan. Shout out po sa inyong lahat. Thank you! Shout out kay... Kuya din, nasa likod daw. Shout out naman o. Ayan o. Sige po. Thank you. Bye-bye.